Hello po mga mamamayang, andito na naman po ako ngayong umagang ito dahil ipapakita ko lang po sa inyo ang pagluluto ng ginataang golden pampano. Unang-una po ay iprito niyo po muna ang inyong golden pampano or kahit anong klaseng isda ay pwede po. Ito na po ang mga ingredients: pritong isda, bawang, sili na green, luya, sibuyas na pula, tanglad, kamatis, saluyot, coconut milk, cooking oil, asin, saka ground black pepper. Ayan na po mga mamamayan. Uumpisahan ko na po ang pagluluto nito. Ngayon po ay maglalagay na po ako ng mantika dito sa kawali. Mga ganyan lang po karami. At ngayong mainit na po ang ating mantika ay ilalagay ko na po ang sibuyas na pula. Hahaluin lang po natin ito. Ngayon po ay isusunod na po natin ang ating bawang sa paggigisa. Hahaluin lang po natin. Ilalagay na po natin ang ating luya. Hahaluin na naman po ulit. Ang susunod po na ilalagay ko ay ang kamatis. Tapos hahaluin na naman po natin ulit hanggang sa maluto yung ating kamatis. Ngayon po ay ilalagay ko na itong pritong isda. Hahaluin lang natin ito. At ngayon po ay ilalagay na po natin ang ating gata. Ngayon po ay pwede na nating ilagay ang ating tanglad or lemongrass para po pampabango. Ngayon po ay maglalagay na po ako ng asin. Kunti lang po ang aking ilalagay. Kasi ayaw po ng mga tao dito na kumain ng maalat. So, kayo na lang po ang bahalang mag-adjust ng alat sa inyong ginataang isda. Dinagdagan ko po pala ito ng tubig mga mamamayan kasi ayoko po yung pure na gata talaga. Gusto po may tubig siya para hindi po masyadong malapot. Kayo na po ang bahala kung ano ang gusto nyo. Kung lalagyan nyo pa ba ng tubig o hindi na.
Ngayon naman po ay maglalagay na po ako ng ground black pepper. Ilalagay na po natin yung ating green bell pepper or sili na green. Ngayon po ay ilalagay na po natin ang ating saluyo. Ayan na po mga mamamayang, luto na po ang ating ginataang isda. Papatayin ko na po yung stove. At hahangin ko lang po ito. Ayan na po mga mamamayang, ang aking ginataan na golden pampano with saluyo. Sana po ay magustuhan nyo ang recipe ito. Sana mag-like at mag-subscribe po kayo. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!